So ayan, no? Napakagandang kapaligiran, no? So ayan, good morning, good morning, good morning. So andito tayo sa bundok, no? So tingnan natin kung makukuha natin yung Twin Falls na sinasabi rito. So ayan, so mag-isa lang tayo rito sa bundok, no? Ayan, wala tayong kasama. So ayan, so narinig ko na yung lagaslas ng falls, pero masyadong madamo dito sa daanan, so hindi ko may pasok yung bike natin, mga dude. So ayan, so sana makuha natin, mga dude, yung daan. So ayan dito, so parang malapit na rito sa baba. Dito narinig ko rito, yan. So ayan, narinig ng mga dude yung lagaslas ng tubig. So ayan, dito sa baba lang yan, pero wala tayong makitang daan, mga dude. So hindi natin alam kung paano tayo bababa. So ayan, so napakagandang paligid, mga dude. Ayan. Yan, narinig yung mga dude yung mga huni ng ibon. So napakagandang pakinggan. So ayan, so damang-dama natin dito yung ganda ng kagubatan. Wow. Sa pamamagitan ng huni ng mga ibon at lagaslas ng tubig dito sa baba. So ayan, mga dude, so napakaganda. Ayan, so itong Dudmak TV, so ayan, so gusto po natin yung mga katulad itong adventure, no? So kahit tayo'y mag-isa, so sinusubukan natin na puntahan pa rin yung mga gusto kong puntahan, mga dude. So ayan, so titingnan muna natin, mga dude, kung makukuha natin yung daan pupunta sa baba, no? So hanggang dito na muna, mga dude. Bye.